Kape na, makape kita. Nagkape na ka, ma. Nagkape na ang madlang people. Kape ka, Chadil pa? Nagkape ka na? Kape, makape kita. Makape kita. Nasilaw siya sabi. Kain na. Gusto kitang isaya. Bagay. Kinano? Nabo ka man na. Yan, siya kasi. Maibahit ka din ka na naman. Ay, borot. Dala ko na pagsulot ng pagkakas. Balik sa kanila. Pag mga bata pa nabubuhaya, ano? Ay, delikado sa pambata. Delikado na ang bata. Dua-dua na nito. Dapat. Awak. Yan pa? Dito sa latikaran. Doon pa. Mau aku hari yo, nangarigo. Kali yan, yada na. Hi, kay Nelson. Makape kita. Makape kami. We're going to coffee. Michael! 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 Ay, Kadaghan man sa
Dito ni ano. Sa grade 1. Punto na. Kinalang ito. Dito sa ano. Pakikihan. Sa imo. Ikaw ng bagat. Makilala ka ba? Di makilala. May kilala. Ila! Ayun. Bago lang sa bago pa kami mag-asawa niyo. Wala akong mga kilala. Magkahawag ko sa Tubra. Wow. Si mama mo? Para niya naman lang ako. Ano ba nga nito pag mga kilala? Diba ano eh? Sa uli pa. Puro busy. Bakit ka na sa pasakay mo? Hindi ko sa muna dito talaga. Ako nga yan, una akong pandili sa may kali. Sikirisin. Okay, aga pag nagpumili ka, hindi magpamawa. Come on! Come on, let's do it. Live ako sa YouTube. Hello! Is that your mom? No, she's not my mom. My mom friend. She's my mom friend. Hindi kaya mo lang natin. Excuse me. Nakaparakyat yan. Where are you from? I'm from Philippines. Comment lang. Nelson. Elsival. Elsival. Kita naimod ko na. Naimod kita, pero sira din nato naimod. Thank you for the likes. I'm from Philippines. Hello. Kasi na. I love Philippines. Thank you. I'm fine, Elsival. Ay, asawahan. Diba? Bella Rangasa sa Lota Group na ano down, show! Yan yun ang makorta. Paghahanap niya. Paghahanap ng korta. Ano naman yun, nakuha na. Marami na ang bawat ang pangit. Hmm? Mamalo ang pangitang. Hmm? Hindi na ako nalimutan. Baka nasa nagpaparangutang ka rin. Hindi na. Siraga pa. Hindi na ako nakaroon pangutang. Nasa
Mm. Di ako nagsimala ng mga. Are you on Instagram? I have Instagram. Same name. Nga, ni masabi ng Thank you, 10 people. Ang tangan mo na dito ang mga makaw na lang kita. Gaway ha. Mga pagkatang gawa. Kamote. Ano ka iyan? Nagtawag Ako. Ay, siya na. Ito na po itong mga. Sergio. Hi, Sergio. Gerard. Hindi na ano. Si Carlos nga ang paraundan. Ang parabayan. Para siya rin. What's your Instagram? Same name. Same name. Sa kasiro ng paraundan. Yun nga, hindi ako nagpupunta ng hulugan. Oo, may mga hulugan, may mga ano yun doon na, mga asa, ano, adlawan, simanang, kinsinas, katapusan, hindi mo sa tapos ka na. Sa ano, bulanan, ano ba yun? Okay. Yan, inaano ako na yun. Here, Paris. Oh, you are living in the Paris? Wow. You've been to the Philippines, Italia, Martin from Italy. Thank you for watching from Italy. Giovanni. Come in Italia con Giovanni. Iyan, kung wala ko sundan sa ako, yun. Naman ako, nagtitaga ako mag-uga. Ano naman, is that coffee? Yes. Okay. Masabi mag-inamitan pa rin kita kasabay. Coffee. Ang pagkaga, hindi na ko natin trabaho, silig, Silig yun na pagkaaga. ang sakit. Dito sa kanan, pamano. Tapos na yung tira. What is your name? My name is Cheryl. My name is Cheryl. Cheryl wala wala. May bayad ba yan pag Ako naman, tawag ka. Pag naman yung text ng family mo. papadarang na yun? Yung iba naghatag sa gift. Eh, May ganun text. Kapon ba ito? Kapon. Try again. Don't you are live sticking. Sticking. Thank you for watching. yung binasawa mo Okay pa. Maski warana. Obligado pa. Okay. Okay now, thank you. umaya. Obligado. Maano yun? Mapuloy sa ito. Asawa ka. Kasal ka na. Magaling ka.
Ang ganda pa yan. Ito. Gusto nga akong leader ng bata. Gaya. Gusto ko nga. Paano dito? Nagburong dito. Baradila. Are you your country? I'm from Philippines. Philippines. Filipina. May mo ko lang mga kaya nakabuhay. May ano. Tapusan na. Hindi, gusto mo ko lumayin sa mga ano dito. Hindi ko mamutang ano, ama. Kaya, karabang ulang ko. Sabi yun, pagdakot na, ay maaraw na yun. Kikiki. Yes, what means kikiki? Kataas-taasan, kagalang-galang. Katipunan. Okay, that's good. Okay. Bless you. Bakit mo kung kinagalan? Grabe ka po sa tumapag-amo na. Gastusin din ito. Pagdato, pamasahe. Pagkalik, pamasahe. Gastos nito. Ano lang pagkaon. Amay-amay ka na. Hi, Jenica. Elias. Hi. Jenica, got my tongue. Thank you. Hi. Wala ko turog mag-aga. Tapos di pa ako nangatulog. Pag nakalang ka sa talaga, mama na kong Kadaw. Pero sa ano, grabe ang kangaturugon ko. Ikuhan ko man magpuklat kay si Papa eh. Ganun. Ano, nakaturog. Gusto ko kung ta magturog. Mano kong naisip, yung mag-aga. Ano sabi niya sa sana, may gano'n rato ang mata mo. Ika naman turog mo. Mas ipipirit mo, naman. Talaga. My name is Gerald. Nice to meet you, Gerard. Parang mag-aaral ko. Ang babaw. Naimod mo pa ni Robson. Ay, mag-go, pero di ko na naano. Oo, na yun. Pero Ay, mga magmagita. marka di. Ang mga litra, di mo na nakita. Kaya po na. Hurarag yung mong pano. Di rin mas kaya. Mapaw. Pero ako, 2020 vision pa, basa ko pa yun entero na litra Oh daw. my God. Ang mali, 70. Ano ba nga na bata pa sa ako, hindi na nakain mo. Pag mata ko, ay pag ano ko, ay nasi Bimura na. Nagkanto ka? Papa, nagkano ko sa ano? An X-ray. Ako? Pag ko nakita. Ako nga, hindi ko ka ngayon. Kaya magtulang ka. Ano yung sabi? Yes.
Ay, wala. It's not sa ano yun. Si mami nagtukal sa'yo mo? Oo. Ano, 81, male procedure done, chest x-ray. Easy. Picturean mo daw, tapos sasin mo sa ako. What? Puso same. Nan, ito na yung bakal mo. Ang papabakal ko? Oo, kagabi. Eh, ano? Ano? Yan ko lang nabasa. Pagdaw na eh. Para video ako kay... Nanado ko na ko. Ano mo, baga may tintas yun. Kay... Ano na baga? Imposible. Ano rin? Oxygen. Nagluluwa ito na hose. Hindi yung baga. Ano sa baga? Parehas dito. Di ba? Oo. Nagtatalkas. Ano? Sa nebulizer? Nebulizer. Tapos naghatag sa nebulizer. Ay, hinga na. Di ba? Ay, papay. Oy, nado ko na. Dalagan ako sa labas. Nars. Sabi ko, ano yung bagal bang, matarantang baga ako. Timbal mo ka sa diri ko. Kaya ko mamaya, magkulap na oras ang mangyayari. Hindi ka si Papay. Madaling Nagbaad araw. siya unay. Tapos nag-i-reveal na gano'n, nag-i-reveal na. Ano ni mo ko, yung pakalma ko sa diri ko, tapos si Papa yun, linibak ko. Ay, tapos nagtuturog siya sila. Ano turog niya na baga ng piling ko dito na mamuklat, yung pukaw ko pa. Ano sabi mo? Nakaturog ako. Di ka, inlibang-libang. Bayagang, kung gusto mo ika-istoryahan. Grabe na nag-isip ko, grabe na ko. Wala ka nga po. Inano ko pala. Wala na. Anak na. Gamo. Mga talaga ang gamo. Na-story ko pa lang si Papay. Lunuwas lang ka dali. Pagbalik. Sabi ko natin yan. Sabi ko rin, sabi daraw ni ate ka. Ay, yung katatigan. Oo, di ko kaya na yung dali. Sabi, pero nice, kalmado man na nice. Ako lang Sabi ko nag-uuran. Hindi na ba? Sabi ni Papay, ano mo ba yun? Kaya nakaturog ako. Isusukaw mo. Namumukaw ko. Kaya matagal, alas 2 na, tumurog ka na. Ay, marami na ako pagturog magaga. Papaturog ako. Eh, nebulizer kito kasi kagabi. Tapos, may nebulizer ko. Sa tarukas na nga yung kahanok man daw yun eh. Huwag nga rin set to ko ng pero kagabi Okay lang, naiintindihan ko na nebulizer ng talkas. Pero oxygen, magtalkas yan to na oxygen. Pati ng oxygen? Magkakalbo. Kasi kaya ng oxygen? Pabutangan kay. Grabe nga ano na yan. Yung para sunod-sunod siya sa mga bong. Kagabi? Madaling araw. Sabi niya, madaling araw nakamata siya. Nataking siya sa lubong. Yan, diting pwede itara. Ipaimod mo, ipakit mo dito sa ano. Ipicturean mo tapos Isip na siya mo. send mo sa kanan. Ano, i-ano ko lang Ipabasa sa nurse ko. office. Ang mga nurse dito. Oo. Ay, ano dito kayo. Pero, pasirox mo man gihapon niya. Xerox ko muna. Para kung magayo didiho sa Sabihin ko, sabihin ko mo yan din, X-ray result. Oo, may nalit. Wala pa man sa sputum ha. Kato ako, sabi daw, pwede Ma-blood chem si Papa yun. January. Ano rin? Ano ni Papay, ang result, eh, tapos na daw. Ayo. Sa New Year. Bali mo dito si Mama, ipakaunin nito si Papa, may blood chem yun. Ibig sabihin mo, Oo. Sabi ko, di rin pakaunin ng blood chem yung fasting yun. lumakas to. Ano so, mga alas 8, alas 9 yun. My country is Paris. No, your country is France. The city is Paris. You're living in the Paris. Oh my God, you're Puta ko na naman dahil ano. Tawagan ko na lang. Agora. Yes, Agora. Agora. Ano ko? Naibag ano ko? Napahit magalaga. Ha, papayag pag ano, pagkuyat. Nagpipilit mo. Kadarawang ko lang ba sa school na lahat. Nakatinwaraw. Ano ka mambayan? Hindi ako mapakaling. No, magaling na rin.
ba yan? Ikaw ang nagbantay. Oo, hindi rin ako mapakalit. Tuda ka Tingin ko, Bimbol, gusto ko kumanta si Bimbol. Kasi iniisip ko, kung magkanta si Bimbol, di mo mapasulog. Kailangan na oras. Saradang gate, saradang pinto. Dili na ito. Hindi na bawal yung pasulog. Ako rin na. Nasa sa Ano Manila. ito, babakal mo pa yung babala sa pangkauto? Paano mo kanta? Ayan to, may ano na, resita na sira dito. Bago ako naghali, may inano ako dito sa ano. May, lumusta na ka mo doon. Inahanap ni Papay si Jocelyn. Inahanap ni Papay si sabi ni Papay, may kabayan ako minsan doon, no? Sang ribo ko, no? Paregalo ko na sa mga bata. Ang mga bata doon, naroon. Say, kumuli baga si daan ba daw. Pag una ako magtutururo, ay mauna na. Tururo na luwan. Ay ko nagunay Papay, magturuan luwan. Nagturunod na. Aday, mauna. Tapos pasti yun ang bata ni Mayla. Jose. Oo. Ang saday. Kuha ka man din sa Manila. Ayan niya nila. Sino Jose? Sino yung nanap? Si Jose? Oo. Ah. Kaya pero may ito nagkakano. Oo, wala mo. Bata ni Jessica. Yung bata ng Mayla. Your smile is beautiful. Oh, thank you so much. How your city? The city is beautiful. Okay, nag-ibig man si Malong. Nagluluha ang mata niya. Parang very emotional siya. Pag nag-story siya. Malalay na sila naisip. Oo. Lalo na yun kagabi pa pag katot nga pa pala, doon siya na kay matahunan siya. Kumbaga, tahimikunon baga. Tapos taghan, grabe na pinit nga yan. Kay, bagang pagluwas mo ka ng araw, madulumon. Kay, nampang. Dampong. Kay mamapiniton. Bali na yung pareho, bintana. Ha? Abid, ora balik sa bintana. Sarado ko na. Kaya simba ko na. Sabi ni Mama, pakanin mo tulong si Ebe, ma. Kaya mga sikreto lang. May katulong siya. Ha? May katulong siya. I have wife, Filipina, and city, my wife is Surigao. Oh, where are you from, Thomas? Hello, Sherma. She's, yeah. Belinda Maravillosa. Tingnan ako sa kapula ng babandi. Sa ano? Pagtulong sa relasyon. Hatid sila taon. Nag-request na ni Sinigado. Nag-request si Papa yung Sinigado. Ha? Sinigado, kahit parang makatabi ko sa ula na masira. Sige doon, nagsara mo manggapon ng sabaw. Ay ko, pag nakapisar na ko no, pag may karta na ko no siya, say ko, sige doon, kay, ano ko, ikaw, igado. Dagano sa mundo. Sabi, mahal yun, kay dagan niya, masahugon niya ni ko. Ano mahal, saray mo man lang yan. Ikaw niya ba? Kalay ko, ano to, nang para sa imo lang. You can go Paris. If you buy me a ticket, okay, I will go. Buy me a ticket and you give me an allowance living in the Paris. Go. Sana magayad na sana nga magayad na. Cheryl, my girlfriend from Davao City will be with me in 30 minutes and excited tonight. Oh, okay. You were going here in the Philippines? Matthew? We live Poland. I have very friends Philippines who live from Poland. Very good person. Next year, maybe first time I go to Philippines. Okay. Nice to meet you. No, she's in the UK. Ah, okay. She's in the UK. Your girlfriend is a Filipina but living in the United Kingdom. Not you.
don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Trouble from no. Nakita mo dito ang tigas ng sabi kasi. Ay, yada doon. Pag una ko wala laman, may laman yan to. Bakit tinapos? Yada lang doon. Gani ko man ako nagsunod. Eh, ano ko lang, kayaan ko lang siya nirog ko lang yung sunod. Tinawag ko. Yada lang yung sunod. Yada na. Pagkaga ako atulog, tapos nangatulog na ako, di na ako nakatulog. Ano ba yan? Namarani ka nga tulog ko. Baka nagturog na ako, pukaw-pukaw pa ako ni Gab. Eh, ano ko nung siya, mag-Christmas party na. Travel from London to Wales, why 3 hours, 30 minutes? Okay. You meet Filipina, you meet Filipina girlfriend and United Kingdom. Yeah. Great. You make an effort to your girlfriend Filipina. What a great effort. Good job, Matthew. Very proud of you. Hello, nagrangtod na. Maybe my love will come back someday. Only you will know. My Filipino wife named Lorna. Perfect girl like what is singing talk girl sometimes. Okay. Bakit? Hindi ako. Yung kadalawa. Natay mo rin ito ba? Hindi ko masabi talaga ng buhay yan. I'm not saying my girlfriend's name. She's from Davao. She sees herself. Okay. Ano may sabihin. Yan na. Ayo, bali may stress ha. Ano nila ang mga high blood ah? Your name Lorna? No, I'm not Lorna. My name is Cheryl. From Filipino, where work that why people Philippines go to Poland and hard work. Here, okay. Poland. Waste of time. Why waste of time of Poland? I think Poland is a good country. Yes, many Filipino working in Poland. Hindi na pa nabulat at salamat. Sige. Ayun na, demo mo. Pagpagulad ako ng tani. Mabulad man ako sa atin, mabag yung taong pala. Ay, samparay. Oo. Ay, so. Nagpakulay ka buhok, magayon na ng bagay nun sa iyo ang kulay mo sa buhok mo. Ano? Bulag sa kaito? Kaya nga, magayon baga. Kaya pumalagsan bulaw eh. Magayon.
Maybe my love will come back someday. I am a gold person. What? Gold? How are you, Cheryl? I'm fine. No lack of sleep because 24 hours, no, wide awake. Wide awake. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. It's been a long time. Yep. Maybe. Maybe. Sexy mo talaga. Benedict, can you, behave? Pwede pa mag-behave ka. If I was not in love, I would have asked you out. Duh. What? Sorry. Hindi lahat ng babaeng namimit mo is makukuha mo sa ganyan-ganyan. Your country is Manila, no? My country is the Philippines, and the city I live in the Bicol province, Philippines. Thank you for 8 people. Thank you so much. Hi! Si Papay. Okay, ma'am. Ay, ito si Papa. Ito si Mamay. Ano yung gahe? Mani-mani dito ang pasakay mo ng tunay. Liti. Balubar. Balubar. Ay, si Bimbo. Yeah, that. You visit Dad tonight. Later, I'm going to visit now. I need to rest. But I want to sleep, but I can't sleep. Maybe stress. Poland is a very strong country because it's one country when people feel safety. You know what? Germany, France, Spain, very no legal black people. Go this East Africa now. People shouting out loud there. Yeah, shouting here because they sell fish. Not yet. Oh. Not yet rest because not yet sleepy. I can go Philippines. You can go here, anywhere here in the Philippines. Welcome here in the Philippines. Everyone
welcome here in the Philippines. Either you are a terrorist, something like that. Okay, I understand, friend. Why you can't sleep properly? Because of maybe I don't know. I'm worried about my father. Yeah. I'm worried about someone too. I'm overthink a lot. Philippines people are really nice people. Thank you. Thank you so much. Carabam Gustosa. Carabam Gustosa. Jenica, hi Jenica, got my time. What is Cheryl? Hi. I visit there. I was so welcome. Why I respect the Philippine people? Why? Why I respect Philippine people? Because Philippine people is maybe not all, but a lot. They are good. Okay. Okay, I go. Where you going? You're going to Mastre. Thank you for 6 people now. 5. Thank you for the likes. Beautiful people are nice. Everyone I met went to chicken fights. I never seen live before. I was welcome like family and friends. Ha? Ang iba na darahon. Ano? Short. Short? Oo, ng pants. Nahihiyan din. Oo, nahihiyan niya. Dira, nakatanaw ako na eh. Ha? Nakatanaw na sa pag-iit niya. Ay. Di ka narog ako. Ay, yung kasi natutunan may lang si Pinay. Oo, pero nag-ano na siya. Ako, Ate Cheryl, nagsusumba ka ba, ate? Yes, nagsusumba. Napipiniton siya pagkagabi. You can go far as me, mini money. Really? You have a mini money? You are rich? If you are rich, you can send super chat here. A gift. Maybe my love will come back someday. Maybe hard to find. Jenica got my time. Only heaven knows. Low. Thank you, Jenica.
Lawlaw. Paano magbarakal yun sin lawlaw kay namudmud kahapon sa lawlaw? Patabuno niya to na lawlaw kahapon. Naghano niya to. Sa durulay baganan. Durulay sambahaw sa lawlaw. Plastic. Sing. I'm not good singer. Oh my God. I just love to sing. Why you deleted Jenica got my on your comment? You deleted. Ha? Song. Tara. Nagugulong ang kami niya sa panahon. Sabi niya. Thank you, 5 people. Sabi niya, kawit ang nilibig. Watching. Hala ate, ang ganda mo. Hindi sa camera lang yan. Michael. That's a number. Before 7. But the spelling is right. Correct spelling. What about the... okay. 6 people here. You said 5. Okay. Sorry. Thank you, 6 people. Thank you so much for the likes. My English is no good, excuse me. It's okay, it's fine. Me too. I understand. At least you try. It's okay, you're beautiful. Thank you. Where are you from? May I know, you guys, where are you from? Your English is great. Thank you. Ano yung motor? Michael. Canada. Oh, Michael from Canada. Thank you for joining. It's cold. It's cold there. Canada is cold in Canada. Yes, very cold. Bagan, init baga. Ano? $17, oh my God. Sabi mo ulit ako sis. Negative 17 degree Celsius. Hi, Adriana. Adriana. Oh, you look so sweet. Thank you. Love. Jose Antonio. Minus 17 Celsius. Okay, from Indonesia. From Indonesia. Welcome to my live stream from Indonesia. Adriana. Adriana. Thank you so much. It's freezing. Oh yeah. 17. Oh my God. 20 Celsius here. It's feeling so cold. What about the negative 17? My God. You're Filipino. Yes, I'm a Filipina. Beautiful. Thank you.
All I was dum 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 dum. Swabe lang. Dum dum dum. Swabe lang. Mm, dum. Sorry, Filipina. Huh? I'm Filipina. My home is WW. That's not fair. Why that's not fair? Why not fair? You dancing, yeah. You want to see me dancing? Can't dance with you. I mean, you want to see me dance, sing. Oh my god. Swabe lang. Of course. Also, can you play the music? Can you play the music and I dance? What a sweet woman. That's not true. I'm not like that. So it's you're way too sweet. In real, I'm not sweet. No. Jose Antonio from Brazil. Mostra. Mad all the time. Not all the time, but most of the time. Most of the time. Not mad, but depends. I'm mad. You're honest. My second country is, oh my god, I love Switzerland. I really love Switzerland. So when you clean your man, I motivate myself when I'm getting mad. I need to walk. I'm going to beautiful nature, meditate myself. That's it. Need to go to the quiet place. Dun, dun, dun. Thank you, Five, for watching. Stand down. Da-da-da-da-da-da. Linda. That's good. You're way too pretty to not be sweet too. How long have you been live streaming? Um, it's a very long time. That I just stopped before I monetized my channel, but I stopped because I'm busy here. That's why I need to go back here for extra money because need money. That's why. So maybe here it helps me to earn money because here not earn much, not enough. You can get lots of followers, yeah, lots of followers and views.
Bye-bye. I go sleeping. Bye-bye, Gerard. Thank you for joining. But hell is Sasa. Hello. Keep your hair long and looks sweet. You will get all sorts of men wanting to chat. But I think nothing. Because before this started interesting at first, but the change after you attach, then people change. They will all follow you. Yeah. Thank you for following. I really appreciate to those people who supporting me, appreciating me, and you stay with me. Thank you so much. I really appreciate this kind of mm, people who really know me. I'm following you all. Thank you, Michael. Thank you so much. Thanks. Dun dun dun. Swabby swabby lamb. You will be successful. You're pretty. Thank you. I hope. That's my motivation. Because bye, girl. Bye bye. Thank you for joining, Michael. See you next live tomorrow. Okay. Yep. Soon I will end the live. And thank you so much for joining my live, guys. Everyone here, thank you so much. God bless you guys. Thank you for the likes. Thank you for stay tuned. Thank you for putting me here. Thank you so much. Dun dun lang. Swabe swabe lang. Suave, suave lang. I'm sure. Thank you. Bye bye. Thank you for watching. And the Torres. Bye, guys. Love you all.